It's time for DJ Rocky's Secret Files. Hiniling niya sa akin na kung pwede, hintayin ko siya. Susubukan niya muna raw ayusin ang pamilya niya. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang MG. Ako ay single mom. May 4 akong anak. Nakatira kami sa mga magulang ko. At gusto ko lang i-share sa inyo ang tungkol sa aking minamahal. Ito ang aking secret file. Nag-umpisa kami sa pagiging magkaibigan. Alam niya na meron akong mga anak. At alam ko rin na meron siyang kinakasama. At may anak sila. Sa totoo lang, hindi naman kami close. Pero may mga time na nag-chat-chat siya para kumustahin ako since 2014. Then isang beses nagkausap kaming dalawa. Nagulat ako sa tinanong niya. Tinanong niya ako kung pwede ko raw bang maging boyfriend siya habang wala pa akong boyfriend. Na-curious ako kung bakit ganun ang sinabi niya sa akin. Kaya, eventually, pumayag ako. Tapos inamin niya rin na matagal niya na akong gusto. Magkaibigan pa lang kami at hindi pa siya kasal noon. Shock ako sa mga ipinagtapat niya sa akin. Kasi hindi ko akalaing may nararamdaman siya para sa akin. So itinago namin ang relasyon namin. Totoong-totoo yung pinapakita niyang pagmamahal sa akin. Damang-dama ko. Pakiramdam ko ngayon ko lang to naranasan. At dahil doon minahal ko rin siya ng totoo. Kahit alam kong mali. Dahil kasal siya. Ilang beses ko siyang sinubukang iwanan. Hindi lang 10 beses. Kaya lang ayaw niya akong bitawan. At ako rin sa puso ko, hindi ko kaya. Ilang beses din akong nanalangin, humiling sa Diyos. Nabigyan niya ako ng senyales kung tama bang mahalin ko siya. Kung tama ba na ipagpatuloy ko pa siyang mahalin. At ibinigay niya nga yung sign na yun. Totoo, na siya talaga ang hinihintay ko. Yung taong totoong magmamahal sa akin. Ilang beses ko rin siyang kinausap kung desidido na siya na ako talaga ang mahal niya. At sabi naman niya, oo, ako ang mahal niya. Kaya sobrang saya ko. Kahit patago ang relasyon namin. Naging close niya rin ang mga anak ko at mga magulang ko. Kasi dahil doon, mas lalo pa naming minahal ang isa't isa. Kahit alam kong malaking mali itong relasyon namin, tinuloy ko pa rin. Naiiyak ako sa tuwing naiisip ko na pwede kaming maghiwalay pag nalaman na ang relasyon namin. At yun na nga ang nangyari. Umamin ang lalaking mahal na mahal ko sa asawa niya. Inamin niyang kami. Nag-usap kaming 3 sa video call. Mahinahon naman ang pag-uusap namin. Pero nagpakumbaba ako sa asawa niya at sinabi ang totoong nararamdaman ko. Inamin kong mahal na mahal ko ang asawa niya. At sinabi kong hindi ko pinagsisisihang minahal ko siya. Sinabi ko rin na alam ko na hindi ko mahihingi kahit kailan ang kapatawaran niya. Iyak lang ako ng iyak noon. Kasi gusto rin ng lalaking mahal ko na makipaghiwalay na sa asawa niya. At natapos na ang pag-uusap namin. Halos hindi ako makakain
at makatulog sa kaiisip sa taong mahal ko. Kung okay lang ba siya. Kasi alam kong maraming nagbabantay sa kanya para hindi niya ako makontak o makausap. Hanggang sa nagkaroon siya ng pagkakataong tawagan ako. Kinabukasan nag-usap kami ano ba ang makakabuti para sa amin. Sinabi ko sa kanya na mahal ko siya at hindi yun magbabago. Sinabi niya rin sa akin na totoong mahal niya rin ako. Pero kailangan naming lumayo muna sa isa't isa. Dahil ayaw niya akong mapahamak. Kaya nagdesisyon siyang lumayo sa akin. Ngayon, gusto niya pang itry if magwo-work pa ang relasyon nila ng pamilya niya. Pero pag hindi, makikipaghiwalay na po siya talaga. Hinihiling niya sa akin na kung pwede hintayin ko siya. Umiyak ako ng sobra. Kasi narinig ko sa kanya yun, umiiyak rin siya nung sinabi niyang hintayin ko siya. Kasi mahal na mahal ko siya. Kaya sinabi kong oo, hihintayin kita kahit ano pang mangyari. At kahit matagal pa, maghihintay ako sa'yo. Nangako rin siya na pag may pagkakataon ay kukumustahin niya ako para hindi ako malungkot. Lagi ko raw tingnan ang mga picture namin kapag nalulungkot ako. DJ Rocky, sobrang mahal ko siya. At totoong nararamdaman ko, kahit siya mahal niya ako. Pero need namin gawin to. Ang lumayo muna sa isa't isa. Para na rin sa mga bata. Handa akong mag-antay sa kanya. Kahit matagal pa. At kung pwede na ang lahat, at nadaan sa legal na paraan, magsasama na kami. Ano bang may papayo niyo sa akin? Sa sitwasyon naming dalawa ng mahal ko. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si MG. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.